Wow, bagong bukas na guys yung Onitsuka Tiger. So, ikot-ikot lang tayo dito guys. So, titingin ako dito sa mga favorite favorite na puntahan. So, titingnan nyo guys, ang ganda na ng MOA ngayon. So, pero yung ibang side guys, under construction pa rin siya. Ayan. So, under construction pa siya mga kadong Bisaya. Saan na ba yung paborito kong po? Sarado. Sarado ba siya or nandun sa isang side? It's in the other side. Oh, ang ganda nito guys. Oh. Transformer. So, scene guys. Oh, mayroong Transformer event. So, punta tayo dito sa favorite place natin. So, ayan, under construction pa rin pala siya dito. Guys, pag natapos siya, sobrang ganda. Maganda na to pag natapos. Ayan, papunta tayo sa ating favorite place. Pen shop. Ano kaya bibili ko dyan sa pen shop? Mamaya na lang. Mamaya na lang guys. So, welcome to MOA Alley. Ayan, ayan. So, welcome to MOA Alley. Yorn. Diba guys?